Si Memnon ay nakilala mula sa mitolohiyang Griego o panahon ng Trojan War. Siya ay isang hari ng bansang Ethiopia at anak nina Titunus at Eos, ang diyosa ng bukang liwayway. Si Memnon ay tanyag sa kanyang katapangan at itinuturing na isa sa mga pinakadakilang mandirigma ng kanyang panahon. Madalas na inihahambing esais alakas ni Achilles. Narito ang isang bahagi ng buhay ni Memnon na malamang na hindi mo aakalain. Sa mga araw bago ang kanyang itinakdang paglalakbay patungong Troy, natagpuan ni Memnon ang kanyang sarili sa isang mapayapang parang sa labas ng kanyang kaharian. Ang hamog sa umaga ay nananatili pa sa damo at ang unang liwanag ng bukang liwayway ay nagbibigay ng gintong ningning sa tanawin. Si Memnon, bagaman isang makapangyarihang mandirigma, ay may malalim na pagpapahalaga sa tahimik na mga sandali at kagandahan ng kalikasan, isang katangian na minana niya mula sa kanyang ina na si Eos. Isang maaraw na umaga, habang siya ay naglalakad sa parang, napansin ni Memnon ang isang maliit na ibon na nahihirapan sa pagkakakulong sa matitinik na mga palumpong. Ang mga pakpak nito ay naiipit at ito ay hindi makaalis. Ang ibon ay desperadong humihingi ng tulong. Sa kabila ng kanyang reputasyon bilang isang mabagsik na mandirigma, ang puso ni Memnon ay mabait at mahabagin. Maingat siyang lumapit sa ibon, nag-iingat na huwag itong masinda. Sa mahusay na pag-aalaga, inalis niya ang mga pakpak ng ibon mula sa mga tinik. Ang kanyang mga daliri ay maingat at malumanay sa kabila ng kanilang lakas. Ang ibon na ngayon ay malaya ay lumipad sa paligid niya bago dumapo sa kanyang nakaunat na kamay. Ngumiti si Memnon, marahang nagsasalita sa nilalang na parang nauunawaan nito ang kanyang mga salita. Malaya ka na ngayon, maliit na isa, lumipad ka at magpakasaya sa kalangitan. Ang ibon ay tila nakakaunawa sa kanyang mga salita ay humuni na parang nagpapasalamat bago ito lumipad patungo sa kalangitan. Ang mga pakpak nito ay sumasalubong sa liwanag ng tumataas na araw. Pinanood ni Memnon ito habang lumilisan, bang siya ay nakakaramdam ng kapayapaan at kasiyahan. Ang araw na iyon sa parang ay nanatiling isang mahalagang alaala para kay Memnon. Ito ay paalala na kahit sa mga panahon ng digmaan at kaguluhan, maaaring makakita ng mga sandali ng kabaitan at kagandahan. Habang siya ay nagmartsa patungong Troy at hinarap ang maraming hamon ng labanan, ang alaala ng maliit na ibon at ng mapayapang parang ay nanatili sa kanya, isang simbolo ng malumanay na lakas na nasa kanyang pusong mandirigma. Ang katapusan ni Memnon ay dumating sa isang malagim na tunggalian kung saan siya ay napatay ni Achilles. Gayunpaman, ang kanyang kabayanihan at ang alamat ng kanyang katapangan ay nanatili at walang kamatayan sa mga tala ng mitolohiya. Ang kanyang ina na si Eos ay nagdalamhati ng malalim para sa kanya at ayon sa alamat, ang kanyang mga luha ay lumikha ng hamog sa umaga, isang pangmatagalang pagpupugay sa kanyang minamahal na anak. Ang kwento na ito ay nagpapakita ng ibang panig ni Memnon na ipinapakita ang kanyang pagmamalasakit at koneksyon sa kalikasan, mga katangiang madalas na natatabunan ng kanyang pamana bilang matapang na mandirigma. Thank you for watching. If you like the story, please subscribe.